Ngayon, punta ako sa park. Try akong palipad ng drone na binili ko kahapon. Yung drone, di naman siya masyadong mahal. Mura lang siya. So, parang practice ko lang to. If I'm gonna go to the more expensive ones, at least di nakakahinayang kung mawala or masira yung drone. So, yun na rin siya suggest ko sa inyo. Kung magdo-drone kayo, lalo na kung plano yung bumili ng mahal, suggest na mag-practice muna kayo sa mas mura. So, maganda rin yung nabili ko kasi yun na, may camera, hindi siya expensive. So, if ever na masira or mawala, which I hope hindi naman sana, uh, hindi ka masyadong maghinayang. Pakita ko sa inyo kung anong itsura ng drone na binili ko. Binili kong drone is Navigator U3W. Yan yun. May camera siyang 720p. So, pwede na. Ito siya. Ayun. Pwede namin dito. Ayan. Ayan. Ayan, trinay ko kahapon. Actually, dito lang sa bahay. Okay naman siya. Hindi siya masyadong kumbaga hindi siya, tingin ko hindi siya agad masasira. Nakailang tama ako sa pader, parang hindi naman na damage. Okay. So, kasama ang remote niya ito. So, remote. May battery siya, 4 kailangan. So, nilagyan ko na kahapon. May buttons pa dyan. So, pwede ko ilagay yung, pwedeng ilagay yung phone ko dito sa taas. May parang ilagay siya dito. Try natin. Dito sa ibabaw. Ayan, hirap. Ito. Ayan. So, ilalagay ko lang yung phone ko dyan. Tapos, pwede ko na siyang control doon or makita ko yung camera niya, yung video. Ayan. So, try natin. So guys, dito na ako sa park. Dito natin try yung drone. So medyo sa likod ko may field na pwede nating pag-anahan. Medyo mahangin lang ngayon. Sana hindi na masyado maapekto dun sa paglipad ng drone. Try natin. So sineset up pa natin yung phone ko. Set up ko, kukonect ko siya dun sa ayan. Try. Ayun, so di siya ganun kadaling i-control lalo na pagpapunta sa iyo. Siguro first time ko kasi, so medyo nalilito pa ako sa controls, pero pag yung hover niya okay naman, kaso medyo lumiliko. Could also be the wind. So try ko ulit. Pero masarap magpalipad. So try natin.
Bali, okay naman siya. Medyo nakokontrol ko na. Uh, Hindi ko lang alam kung gaano katagal ang battery nito. Yung taas, hindi ko pa rin sure. Check ko kung magkano yung, ano yung maximum. Nagbibip siya pag ano pag medyo lumalayo na. So malalaman ko. So yun. At saka pag nag-off siya. So try natin ulit. Ayun, so buwisit, sabit yung drone ko to sa puno. Hindi ko alam paano ko kukunin yan. Oh god, try ko siguro maghanap ng stick. Ay, mahirap. Iniiwas ko kanina doon sa ano, lalong dumikit doon sa may puno. Isip talaga, dapat open field talaga. Sana makahanap ako ng stick na maabot yan. Try natin. Diba? Wow, so here they're good at climbing trees. Usually do this in India. You're from India. India. Be careful, man. So I don't need a stick. I just need him. Wow. Great. Thanks. You can throw it away. It's okay. Broken already, yeah. It's okay. Throw. Yeah. That's okay. This is good. Broken na. Fine na. So thanks. Thank you, man. Thank you. I'm doing this on my YouTube vlog. So thanks. Thanks, guys. Thank you. Yeah. So it's okay. I'll just post it. Yes. So yun, buti na lang may tumulong. Ay, so nice. Di ko akalain, stick lang hinahanap ko. Marunong palang umakyat ng puno tong mga to. So salamat na rin. Maraming salamat talaga. Yung dalawang hélice natanggal kasi. So ayun, yung battery naman kakapit ko lang. Ang ganda to, diba? Ang tibay oh. Okay. Bali ang ano pala, pansin ako wala yung rubber dito. So hanapin ko ulit. Check natin. Okay, so yun. Uwi na rin ako. Lobat na yung drone ko. Overall satisfied naman ako sa ano niya, sa performance niya. Medyo nung huli, medyo hindi ko na makontrol. Maabante siya tapos hindi ko na maatras. So hindi ko alam, baka siguro malapit na maglobat o mali lang yung paglagay ko ng ADC. So check ko mamaya. Tatry ko rin ulit. Ganda. Kaya maganda talaga i-try niyo muna ito sa medyo mura na drone bago kayo tumulong ano doon sa mas mahal.
mas hindi nakakahinayang pag at least pag nasira or nawala tulad nangyari dito. Hirap din pag kung hindi ko nakuha ito, di sayang din, kung lalo na kung mataas talaga. Buti na lang may mga tumulong sa akin. Yan, so salamat sa panonood at next time uli kita-kita ulit tayo. God bless.